Nasa studio po natin si Nanay Melanie Ayad. At humihingi sila ng tulong tungkol po sa imbestigasyon ng pagkamatay ng kanyang anak sa loob po ng nakaparadang sasakyan. Ito po yung Mazda na may plate number po na ATA9782. At ito po ay noong January 17, 9:30 po ng umaga, dyan po sa may harap po ng Villar Sipag, C5 Extension Road, Las Piñas City. At meron tayong video idol Raffy at mga kapatid. Panoorin niyo po. Jennifer Mendoza na inilabas na po doon sa sinasabing nakaparadang sasakyan dyan po sa may C5 extension Las Piñas. Paligiran na po ng polis po. Okay. Magandang hapon po sa inyo. Magandang hapon po sa inyo. Nay, unang-una kami po ito uspuso ng ikiramay at nandito po kami para gawin ang pwedeng magawa. Matugunan po itong inyo pong hinaing. Pwede kong pakikwento sa amin kung paano nangyari ito base po sa investigasyon ng ating PNP, kung nakausap niyo na po yung ating PNP, Nay? Nakausap na po sir namin, may update naman po kami kanina. Opo. Ang sabi daw po, nakita po sa CCTV po sa galing sa Cavite po yung anak ko, may kasamang yung kotse na po. Nag-check-in pa daw po doon ng 4 na oras. Nag-check-in pa 4 na oras. Opo. So, kita-kita sa CCTV. Opo. Na-identify ba po ng PNP kung sino yung kasama? Ang nakita daw po yung bata pa daw po ay mga nasa 30 daw po matangkad. 30 matangkad. 5'8 daw po. 5'8. May pangalan na ho yung PNP natin tungkol? Wala pa po. Sa tinutuloy-tuloy pa po nila yung pag-observe. Investigation. Opo. May CCTV po sa motel, siguro? Nilalakad pa po nila, sir. Okay. Kailan po nangyari ito? Noong January 17 po. Natagpuan po yung bangka, yung kotse sa may, ano po, Las Piñas. Opo. Sige po, kausapin po natin si Colonel Jaime Santos, yung Chief of Police po ng Las Piñas PNP. Colonel Santos, magandang hapon po. Senator Raffy, sir, magandang hapon po sa inyo. Kukuha lang po sana kami ng update, Colonel, tungkol dun sa biktimang si Jennifer Mendoza, isang entertainer na natagpo ang patay sa kotse dyan sa may Las Piñas. Yes, sir. Sir Raffy, ganito po para po ano, mas maliwanag po kay Mother kasi kausap ko po siya kanina. Opo. Opo. Yung update ko po sa kanya, hindi po nag-check-in yung anak niya tsaka yung suspect sa Cavite. Ang update ko po sa kanya, sir, is nakasecure na kami ng kopya ng CCTV kasi nakarating po kami as far as Cavite. Doon po muna naglagi yung suspect bago nakipagkita kay Jennifer sa Baclaran. Ah, okay. So, meron na ho kayong pangalan, identity nitong suspect po, Colonel? Sir, sa ngayon po, wala pa po dahil kakukuha lang ho namin ng CCTV kasi may person of interest po kami. Una po, sir, yung may-ari po ng sasakyan, ang pangalan po ay Alexis. Alexis. Ngayon po, apo, nung nakausap po namin yan, sir, sabi niya, yung kapatid daw po niya, kinuha yung sasakyan niya ng December 26 at hindi na niya nakita. Hindi na umuwi hanggang ngayon. So, naging person of interest po namin, yung kapatid niya, kasi noong kamakailan po, siguro last week lang po ito, pinakuhanan ko po siya ng fingerprint as our standard dun sa latent print na nakuha namin sa sasakyan. And during cross-matching na ginawa po ng forensic po natin, forensic service unit, it turned out na hindi match. Hindi po magka-match yung fingerprint ni Alexis, may-ari ng sasakyan, at nung nakuha namin na latent print po dun sa sasakyan after the incident. Okay. Kaya ho na-eliminate na po siya sa process. Okay. So nakatuon na po yung pansin natin kay Alexander. Nakapatid niya po, sa, tama? Apo, nakapatid niya. Okay, nakausap niyo ba si Alexander, Colonel? Hindi po nakikipag-usap sa atin at ngayon po, nilalim, talagang malalim po yung investigasyon namin, sir. Araw-araw po kami nasa labas, kinakausap namin mga tao. Meron na po kaming kinukuha na ng statement ngayon, kaya lang sir, hindi ko, kung pwede po, hindi ko muna i-review yung pangalan. Okay lang po yan. Pero kinukuha na po namin statement. Ngayon po, from there, talagang masusi po namin sinubaybayan at hinanap yung CCTV footages from dito po sa area ng Las Piñas hanggang sa Baclaran at na-trace po namin. Mahabang process po kasi ito dahil hinihigop po ng mga expert ng Las Piñas Police po yan bago po namin nire-review pabalik-balik. Hanggang sa nakarating po kami doon sa
Cavite. Doon ho sa Cavite, kanina lang po madaling araw, pinadala sa akin yung kopya, sir, ng footages. Nakita namin yung mismong tao na naglalakad galing doon sa sasakyan. At kaya minatch po namin doon mismo sa person of interest. Kaya tinitignan po namin kung match sila, may konting pagkakaiba. Kaya nananawagan nga po kami kay Alexander na mas maganda lumabas na lang siya kasi nakita naman namin na kung sino yung responsable para sabihin na lang niya kung sino. Kasi malawak po ito, lalo na si Alexander. Meron po mga sabi ng kapatid po tsaka nanay niya, may criminal record siya, nag-backtrack po kami, nag-verify po kami sa Pasay, meron po kami pinuntahan araw-araw. Okay, kaya gusto ko lang po maklear. So itong si Alexander, nakausap niyo na at gusto niyo sana siyang imbitahan para to shed light dito po sa insidente, pero tumatanggi po siya, ganun ho ba? Hindi po, sir. Hindi pa po namin nakakausap si Alexander, sir. Yung Alexis po ang nakausap namin. Yung okay. Alexander, sir, meron po kaming cellphone number niya. We're trying our best to get in touch with him, pero nagri-ring lang po mula po nung nangyari yan nung January 17. Okay, pero pinuntahan niyo na po yung kanyang tinitirhan. Yes, kung po, may trabaho, yes, to yung kanyang pinagtatrabahuan. Yes, wala po siyang trabaho, sir. Okay. Wala po siyang trabaho. Yung ano lang po niya, doon po siya nakikita na sa family niya sa Makati. Okay, ano po sabi ng kanyang family? Ayun nga po, kinuha po yung sasakyan at simula nun hindi pa binabalik. Tapos meron daw mga criminal record like drugs and robbery holdup, nakulong daw po sa Pasay. Mm-hmm. Kaya lahat po ng mga sinasabi nila, namin investigahan namin. Okay. Ngayon po, meron na po kaming taong sinakausap at kinukunan na po namin ng statement para po at least malaman namin kung nasan siya. At ang pinaka-latest po, magpa-file na rin po kami ng warrant for the disclosure of data. Okay. Para dun sa cellphone ni Jennifer. Para makita namin kung sino po yung mga huling kausap niya. Matrace namin yung number, maikonek-konek po namin. Okay, sandali po ha. Yan po, mga kapatid, kung nanonood po kayo ngayon, yan po yung itsura ni Alexander. Yung pong sinasabi ni Colonel na person of interest na kapatid ni Alexis. Itong si Alexander ay marami rin po itong mga record, criminal record. So, he is considered maybe armed and dangerous. Ano po yung ginamit sa pagpaslang kung meron mang ginamit na weapon dito po sa biktima, Colonel? Meron po siyang tama ng bala, sir. Presumably, 9mm po yan. Kasi, sir, ang nagigamit po niyan na yung SOCO po natin, SSU. And meron po kaming, wala po akong hawak ngayon ito, pero meron na pong autopsy report yan. Humihingi nga po yung magulang at sabi ko meron po kaming kopya para ibigay sa kanila. May tama po siya ng bala sa ulo dalawa, sir. So he's considered armed and dangerous then, kung ganon. Kung baril po ang ginamit niya, kung siya man po yung talagang may kagagawa o suspect, then she's very dangerous, armed and dangerous. So doon po sa mga nakilala sa kanya, kung nakita niyo po siya agad-agad, makipag-ugnayan po kayo sa PNP para sabihin yung kanyang kinuroonan nang sa gayon maimbitahan ng PNP to shed light dito po sa insidente. Colonel, anong kaugnayan nitong si Alexander, kung meron ako kayong info tungkol dyan, dito po sa biktima? Alam niyo po, Senator Rafi, sir, kami po ay nagpapasalamat po sa pamilya niya dahil sila po mismo nagbibigay ng information sa amin. Una po, yung ID na yan, yung picture niya, ang nagbibigay po niyan, yung kanyang family ni Alexander. Pangalawa, naikwento po ng mother niya sa isa po sa investigator natin na meron siyang parang nililigawan o crush na mga napakagandang babae na natrabaho sa skincare clinic. So pinagdudugtong-dugtong po namin yan kasi yung isang ID ni Jennifer, nung kinuha po ng mga ano, nakita po namin meron siyang ID na skincare specialist. Kaya tinitingnan po namin yan. Kumbaga pinagdudugtong-dugtong po namin yan. At yung CCTV po, pati yan po na ID na yan, na pre-revived mismo ng parent niya, saka yung nagsasabing siya ay nakulong sa Pasay ng matagal na panahon. Kaya at this point, nakikipag-ugnayan po kami sa Pasay. Sino pong nakulong sa Pasay? Si Alexander po. Okay. Sabi po sa amin, si victim daw po, si Miss Jennifer, ay isa pong entertainer. Siya ho ba'y maniligaw, client? Pinunta niyo na ho ba yung workplace niya kung saan siyang trabaho para kausapin yung kanyang mga kasamaan o yung kanyang supervisor? Kung meron man mga naniligaw sa kanya, kung meron man kung siya po'y entertainer, kung sino po yung last na
kausap niya, last na ka-table niya, etc. Meron na po kami, sir, nakausap dyan. Yung isa po ay si alias Cheska po. Okay. Nakasama niya at almost 2 years na niyang kaibigan. Pero ang sabi niya, kinunan po kasi namin, sir, din yung statement niya. Ang last message lang daw sa kanya, may kasama lang daw po siya client. Ano po ito? Alauna gis ng madaling araw noong January 17. Buhay pa po siya noon. Yun po yung huling sabi sa kanya, sir. Okay, sandali po, Colonel. Nasa linya telepono si alias Cheska. Alias, tama po ito. Hindi niya tunay na pangalan to protect her identity para naman sa kanyang seguridad. Alias Cheska, magandang hapon po, ma'am. Magandang hapon din po, Sir Rafi. Okay, kayo po ay friend ni Jennifer. So, oh, nasabi niyo po sa PNP, ang last message sa inyo ay siya po ay merong katakpo na guest. Ano po yan? Katakpo niya na guest sa labas o guest niya ito sa loob at siya po ay binarfine? Piling ko po sa labas po. Kasi pag sa loob, magsasabi naman din po sa akin yun eh. Tsaka pag sa loob po, parang kilala na po sa work yun. Kaso hindi po, pag sinabi niya po pasingge, parang kilala na po sa labas din, sir. Okay, wala ho ba siyang nabanggit sa inyo kung sino yung guest? Wala po eh, kasi pag nasa na kanya naman po yung kung gusto niya i-open o hindi. Pero pag sinabi yung guest na lang, parang yun na po yun, parang hindi nga po sinasabi kung sino. Okay, pero meron ho ba siyang nababanggit sa inyo na regular guest niya? Na masugid niyang regular guest, makulit? Wala naman po. Okay, wala ho kayong alam na karelasyon niya, na guest? Wala po, hindi mo naman po siya nag-open about sa ano. Ang tsaka alam po, wala po talaga siyang boyfriend na yun eh. Normal lang ba ho ito na siya ho ay nakikipagkita sa kanyang guest sa labas? Opo. Or this is the first time? Normal naman po sa kanya, sir. Ah, so normal, madalas siya makikipagkita sa guest sa labas? Siguro po, opo. Okay. So, dalawa lang yung pwedeng mangyari. It's either may nag-hook up sa kanya doon sa guest, maybe a manager, or matagal niya itong guest, kilala, at tinext siya para yayain siya makipagkita sa labas. Ano sa palagay mo? Opo. Siguro po, ano po rin, matagal na po kilala yung kasi kung bagong kilala, hindi naman po agad-agad nagtitiwala yun, at saka ganong oras po aalisin. Siguro po matagal na po kilala yun eh. Okay. Nakausap mo na ba, Cheska, yung manager ninyo o manager ni Jennifer para kumuha ng impormasyon tungkol sa mga guest niya, kung meron ba siyang guest niya na masugit na guest niya, makulit, na hinahara siya? Hindi pa po. Kasi wala naman din po siya masyadong guest din sa work namin eh. Okay. Narinig mo na ba yung pangalan na Alexander? Nabanggit niya ba sa iyo? Wala po. Bago lang din po sa pandemic ko. So nung tumawag siya sa iyo, nasa labas na po siya? Hindi po. Hindi po siya tumawag. Nag-text lang po siya. Parang paalis na po siya noon. Kasi ayaw pa po siya paalis sa work namin. Parang nag-grant mo na siya sa akin na parang sinabi niya parang bakit naman daw ganun. Hindi pa daw po pwedeng pa-uwi. PR lang naman daw po kami noon. Kasi sabi ko sa kanya, daan mo late dito. Sabi niya paalis na nga daw siya. Sabi ko, saan ka ba? Sabi niya may kikikain akong guest. Tapos sabi ko, kasi hindi na po siya nag-reply sa akin noon hanggang sa pag-out ko. Sabi ko, out na ako. Wala na po siyang reply sa akin noon. Okay. Kung PR po kayo, so hindi po kayo regular na employee sa club? Po. Bago lang ako. Bago okay. Lang po kami. So meron po nag-recommend sa inyo dyan. So meron po kay manager. Colonel, siguro po yung manager nitong si Cheska at saka ni Jennifer, makausap niyo po. Kasi PR po sila. Ibig sabihin, hindi po talaga sila regular employee nung establishmento kung saan siya nag-work. Yes po, sir. Actually, nakausap na rin po ng mga investigator po natin. At yun nga po ang sinabi, paalam daw po sa kanya dahil masama yung pakiramdam. Okay. Tama nga kayo, Colonel. Yung sabi nyo, mag-request kayo ng, is that a warrant or court order para sa cellphone? Warrant of disclosure of data po. Sa okay. Magre-request po niyan, sir, para po maintindihan din po ng mother niya tsaka ng family. PNP anti-cybercrime po kasi sila lang po ang pwede niyan. Tapos po, ang magde-deponent po niyan, sila, yung pamilya. Naharap po kay judge. Pag na-aprobahan po ni judge, doon pa lang po ipapasa yung papel sa Globe or sa Smart kung ano po yung telepono niya. Tapos after mga 1 week, medyo matagal po yan, doon po lalabas lahat kung sino po yung mga tinawagan, kung sino po yung huling kausap, lalabas po lahat doon. Opo. Yung cellphone niya ho ba, na-recover po sa kotse? Wala po, sir. Wala po kaming nakuha.
ang naging basis tsaka reference na lang po namin, yung binigay na cellphone number ng family niya. Yan po. Yung number naman na po yun, sir, okay na po yun. Ika-grant naman po yun pagka ho, in-apply po natin. Tama po. Okay. A few questions na lamang po, Colonel, if you will. Allow me, please. Doon sa lugar na kung saan natagpuan yung kotse at nandun po yung bangkay ni Miss Jennifer, wala ho bang CCTV sa area na yon? Actually, sir, personal ho akong bumupunta pag ganyan. Wala po, negative po. Wala po CCTV doon. Nakakuha po kami ng CCTV kasi talagang thorough investigation niya po ito. Kaya pati po mismo doon sa yung transportation, TVNS, na kung saan nag-book yung ano, si Jennifer, doon po kami nakakuha at nalaman namin from Quezon City, nag-book siya personal, tapos binaba siya sa McLaren. Pati po yung driver doon, inibistigahan namin. Pati sa McLaren, nakakuha kami ng CCTV. Yun lang po yung ano. Pero yung dito po, sa C5 mismo, wala po. Yung mga area lang na dinaanan nung sasakyan. Tapos bumalik ng Cavite. Pero yung mismo sa C5 po, negative po. Opo, dun, sir. Kaya nga po siguro it's about time na through the PNP, makipag-unawaan po kayo. I don't know, is it DPWH o yung LGU ng Las Piñas para maglagay ng CCTV dyan sa kahabaan ng C5? Kasi hindi lang po itong unang pagkakataon na nagkaroon po ng krimen dyan sa C5. At palaging tinatanong kung may CCTV at ang sagot ay wala. So maybe it's about time, high time, na magkalat po tayo sa kahabaan ng C5 dyan sa Las Piñas ng mga CCTV. Opo sir, ganoon po ginagawa namin. Hindi lang po sir sa C5, lahat po ng mga areas dito sa Las Piñas na may mga pangyayaring ganyan na sinire-research po namin, tapos nag-recommend po kami sa aming mayor. Mabilis naman po makinti mayor. Opo, opo, naintindi ko po yan. Pero particularly po sana dyan sa C5 because yes, many, po, sir, many yes, crimes already has been committed along that area, kahabaan ng C5 na yan. Yes, at palagi, nahihirapan yung ating mga investigador, yung kapulisan, dahil wala nga pong CCTV. So malaking yes, tulong sir, po. Opo, sir, opo. Gagawin po namin kaagad. Okay. Colonel, yung pong soko nung makausap niyo po, wala hong sinabi na itong si Miss Jennifer, yung victim, ay nagalaw? Meaning, siya ho ba ay na-rape? Ang sabi po ni Dr. Cornelio, kausap ko din po ano, dahil bumuo na nga po ako ng team for this investigation. May mens po si Jennifer nung oras na yun, nung in-autopsy nila. So, presumably, hindi po siya nagalaw. Pero yung aspect po na yun, hindi ko po natanong. Siya lang po nagsabi na may mens. Pero ulitin ko na lang po sa kanya kung may nangyaring ganun. Isa pa, Colonel, ano? Siguro po, I don't know kung ginawa na po ito ng mga taga-Soko, bukod po sa fingerprint, magkalap din po siguro ng mga hair strands o any evidence na pwedeng ipadaan sa PNP laboratory forensic. Yes po. Maaari po halimbawa kasi yung driver, I'm sure, may kinalaman po yung sakrimen. So baka meron siya naiwan na hair strand doon, buhok niya, or anything na pwede nga pong maidaan sa forensic para may match later on kung ito po'y lumutang si Alexander at may match kung yung hair strand na makukuha doon or any evidence for that matter ay magmamatch po sa kanya. Yes, sir. Tatanong ko po sa kanila kung meron. Pero nung nandun po kami, sir, ang nakuha po ay yung latent prints, mga naiwang fingerprints, tsaka po yung dugo. Nag-scrape po sila ng dugo doon. Okay. Itatanong ko po kami kung nakuha po silang hair strands po doon sa loob ng sasakyan. Okay. Sir. Dugo po ng victim? Apo, apo. At yung mayroon pa akong pinakukuha na dugo doon sa pinto eh. Check ko po kung nagawa na po nila. Opo. So yun po yung dugo at sabi ko kung may kuha ng hair strand, ipapa-DNA yun po. Ipapaporensik, tingnan kung kanino ho magmamatch yun. Apo, sir. Yes, sir. Apo. Okay. Miss Cheska? Apo. Meron ho kayong gustong idagdag na makakatulong po? Maring isipin nyo, maliit na bagay lang yun, pero baka yun po yung malaking bagay na para makatulong po sa pag-imbestiga natin kapulisan, Miss Cheska? Wala na po, ay naman din po yung alam po, Sir Roti. Sana nga sinabi na lang sa akin kung sino kasama niya para madaling namin agad mahanap eh. So hindi po siya nagsasabi sa inyo bilang kaibigan kung sino-sino po yung kanyang mga kliyente? Mm-hmm. Wala po siya nababay? Hindi po, kasi parang pag-guest lang po sa kanya, guest lang, ganun. Ah, okay. At wala po kayong alam na okay, naliligaw sa kanya? Okay, wala po talaga siyang boyfriend. So ibig sabihin, guest lang po talaga yon? Opo, guest lang po yun.
Okay, sige po. Maraming salamat po, Ms. Cheska. Maraming salamat po, Sir Rafi. Sana po makatap po yung gumawa. Opo, ma'am. Ito ay mananawagan na rin ako sa lahat ng mga entertainers. Makabubuti na dapat meron kayong pinagsasabihan na kaibigan nyo, best friend, na mapagkatiwalaan nyo. Sasabihin nyo na, ito ay kakamit ko, si ganito, si ganon. Ito yung cellphone number niya para just in case na nagkaroon ng bulilyaso, at least madali na agad matrace. Kasi sa mga entertainers, tulad nga nitong si Cheska at saka ni Jennifer, PR sila, wala silang regular na establishmento na pinagtatrabahuan. So, sila'y pupunta doon sa mga establishmento, kinukontak sila on a need-to-be basis. And then, pag meron silang guest, yun yung imamatch sila doon sa guest sa labas. Parang ganon ang sistema ayon po sa ginawa natin pag-iimbestiga. So, Colonel, last na lamang po na katanungan. Of course, hindi nyo po kailangan banggitin yung mga importanteng impormasyon na gumagawa kayo ng follow-up para hindi po maunsyame yung investigation ninyo. Sa tingin nyo po, gaano pa po katagal bago po magkaroon po ng linaw talaga itong kaso? Sir, sa experience ko po, hindi naman po siguro abot ng matagal to dahil importante lang po makuha namin yung data from the telephone company o yun nga po, yung mismong cellphone niya, yung mga messages, hindi naman messages, yung mga tawag po. No? Yan po, tapos pangalawa po, meron po kami kinukuha na ng statement niyo na talaga po sir, sa doon, napapasalamat ko sa Las Piñas City Police dahil tulong-tulong po kami. Hindi po natutulog halos yung mga tao ko. Dire-diretso po kami, around the clock. Ngayon po, may kinukuha na kami statement. Sir, kung sakali po makuha na namin statement to at makita namin yung statement ng tao, baka magbago yung sitwasyon. Katulad nga ho nung una, suspect namin sir si Alexander, pero nisip ko po, ngayon, sa nakita po namin mga bagong dumating na ebidensya o CCTV footage, kailangan niya makipagkita sa amin dahil meron na po kaming konting linaw na nakikita. Sana po, sir, by God's grace, wag po, hindi na po magtagal dahil gusto rin po namin mabigyan kaagad ng justisya yung pamilya ni Jennifer. Okay. Diyan po sa C5, sa Las Piñas, yung kahaba ng C5. Hanggang ngayon ho ba, madilim pa rin yung area na yan, Colonel? Opo, sir. Sa ngayon po, medyo madilim po yung area. Matagal na yan, yung C5 na yan. Napakatagal ng panahon na yan. Nagtatrabaho pa ako sa kabilang istasyon. Madilim na talaga yan. At hindi ko alam, ang tagal na hanggang ngayon, hindi pa rin nalalagyan ng mga ilaw. At maraming krimen na naganap yan. May manasagasaan, may banggaan, meron pa mga binato na wasak yung windshield, nababatok, nabangga, etc. And yet, ganun pa rin. Wala pa rin pagbabago. Dapat siya naglagay na ng mga ilaw at naglagay na ng mga CCTV. At kung maaari, siguro rumoronda-ronda yung ating mga taga-mobile dyan. Wala bang rumoronda-ronda dyan, Colonel, na police mobile? Meron po. Meron po tayong outpost dyan. At ini-inspect ko po ng personnel. Okay. Yung mga tao natin, meron po. Nagkataon lang po ipinarada dyan yung sasakyan na yan, nangyari yan. Pero meron po tayong polis dyan, sir. Magkabilaan po ng C5. Si Secretary Manuel Bunuan ng DPWH. Secretary Bunuan, magandang hapon po, Secretary, sir. Magandang hapon po, Senator. Yes, magandang hapon po. Meron lang po sana akong pakiusap, Secretary. Yes, dyan po sa C5, sa kaba ng C5 sa Las Piñas. Yan po ba ay under sa jurisdiction po ng DPWH? C5, Las Piñas, yes, opo. Di opo, C5 extension po sa Las Piñas. Opo. Kasi po, meron naman po nangyaring insidente naman ngayon na kung saan may natagpuan po sa isang kotse na bangkay ng isang entertainer at wala hong CCTV niya at madilim. Diyan po palagi may nangyaring mga krimen. Matagal ko na po itong ni-request noong papong panahon. Baka pwede ho ngayon maglagay ho kayo ng mga ilaw para maging maliwanag naman po yung kahaba ng C5 dyan. At sabay na rin po paglalagay po ng CCTV, Secretary, sir. Sige po, I take note of your request po at meron naman po tayong programa for street lighting in 2023 po. Ayun. And siguro po, pwede na po kayo makipag-ugnayan sa PAGCOR. Diba? Yun yung ating sinasabi palagi ng PAGCOR, yung street lights. Meron silang programa tungkol dyan. Sige po, Secretary. Sige po. Yes, Senator. Yes. Opo. So, I'll take note of this now and instruct our district engineer to program it po. Ayun. Sobrang thank you, Secretary Bunuan. Magandang hapon po, sir. Magandang hapon po, Mr. Senator. Thank you po. Okay, Colonel. Opo, sir. Ayan opo, po, Senator. Si Secretary Bunuan mismo ng DPWH. Mag-a-action na siya para maglagay po ng mga CCTV camera dyan at ilaw
So makipag-ugnayan po kay Secretary, ibibigay ko po yung cellphone number niya sa inyo para mag-usap kayo at kung saan po magandang ipwesto yung mga CCTV at yung mga ilaw na kailangan lagyan na kung saan frequent po para palagi may nangyaring disgrasya o krimen sa mga lugar na yon. Okay po, Colonel. Apo, Senator, sir. Yes, sir. Salamat po. Okay. Tawagin niyo mamaya yung PAGCOR. Alam ko may programa ang PAGCOR tungkol sa street lighting. So, ba't hindi magsanip po sa ang PAGCOR at saka yung DPWH para lagyan na ng napakaraming streetlight yung C5 na yan. Napakatagal na panahon na yan. Dekada na po. Totoo. Dekada na. Maraming ang taong takot dumaan dyan. Maski na kami, takot ako dumaan dyan. Ang dami na nangyaring krimen. Matanda mo yung insidente ng pagbabato. Ang dami ang binabato. May mga nasugata, may mga namatay pa ata noon. Hanggang ngayon, after that incident, walang umaksyon para lagyan ng streetlight. Nagtawag ako na ng atensyon. I called the attention. I said, please, maglagay po ng ilaw. Eh, sino ba naman ikaw? Ba't ka namin susundin? Eh, ngayon, action. Kaya ako nagpapasalamat. This is what I'm telling you guys. Now, nilagay niyo po ako sa Senado. I would use the power that I have as a senator para yung mga problema niyo po agad-agad maresolba. Nagle-level up lang po yung aking pong public service dito. At dahil po sa inyo, nilagay niyo po ako sa Senado. Yan naman po ay nagagamit ko tulad nito agad-agad. Ni tinawag ko sa Secretary Bonoan, mag-action. Tatawagan ko po yung PAGCOR. I'm sure yung PAGCOR, ako po bilang vice chairman o chairman ng Games and Amusement, pwede kong pakiusapan yung PAGCOR na tagtarin ng ilaw yung C5 na yan. Magsalip pwersa ang DPWH at saka yung PAGCOR. Okay? Salamat po. Thank you po, Colonel Jaime Santos, sir. Mabuhay po kayo. Sir, maraming salamat din po. At good to hear from you, sir. Congrats po. Si Colonel Santos po. Thank you po. Magandang hapon po, Colonel, sir. Yes, sir. Thank Actually, you kumpare po. Ko to si Colonel eh. Kumpare. Oh, di ba? Sa kasal. Oh. Kumpare ko. Salamat. Oh, hindi ko makalimutan 'yan. Sige, kumpare, Colonel Sir. Thank you po. Salamat po, Sir Pare. Opo. Okay. Ma'am, una sa lahat, again, nakikiramay po ako. Pangalawa, ako po 'yung mag-abot ng tulong personal para po dito sa nangyari sa inyong anak. Nalibing na ho ba? Kahapon po. Kahapon. Meron po kayong mga utang sa punerarya, libing? Meron po yung kalahati po na babayaran namin. Magkano po? Nasa 30 lang po, sir. 30 ang utang niyo. Sige po, ibibigay ko po ngayon yung 30,000. Pero yung ano, inaano ko lang po, paano po yung mga anak niya? Ano po? Yung mga anak niya po naiiwan. Sige po, magbibigay yung personal na tulong. Para sana, sa mga... Sana po, mauli na po yung gawa sa anak po. Opo, in fairness naman po sa ating kapulisan, umaaksyon sila at sa base po sa aking pag-interview talagang masigasig po yung tumatawag naman po sila sa amin. Opo, kilala ko po si Colonel Santos kaya ako ginawang kumpare to kaysa very effective po ito. Opo, sir. Kumpare ko po to. Nag-update po siya sa amin kung ano po yung yes niya. Napakagaling po nito si Colonel Santos. Nagpapasalamat na po kami yes. sa kanya. Kita niyo lang po lahat ng interview ko nasasagot niya lahat ng tanong ko sa interview sa kanya. So maano po ito masigasig magtrabaho, malinis magtrabaho to. Nagpunta nga po siya sa patay eh. Pumunta pa. Opo. O si? Para po hindi ginagawa yan ng ibang chief of police. Opo, sir. Totoo yan. Yung iba na chief of police, although hindi naman talaga na trabaho na pumunta ka sa burol ng isang victim of crime, pero itong si Colonel, nagpunta po siya. Pumunta siya. Para po mag-update po sa amin. O, kita mo? Kaya laking pasalamat po namin sa kanya. It's beyond the call of duty. Gabi pa po yun. Siguro, alas 12 po. Kasama po yung asawa niya. Kasama pa yung misis? Opo. O, parang personal. Personal po. Na ginawa niya ang pagtulong at pagpapakita ng kanyang pagmamalasakit dito sa nangyari sa inyong anak. And that's why po kumpare kasi, ko siya. Brother, kasi kung tatanga-tanga to, hindi ko siya kumpare. Sino ba yun? I'm proud to say, he's my compadre, si Colonel Jaime Santos. Ay, breadwinner po namin kasi yan eh. Ah, siya? Opo, sir, malihim po kasi siya. May dalawang anak po. May dalawang anak po siya. Nag-aaral po. Siya po lahat talaga yung sa amin. Hindi po niya naisip yung magka-boyfriend. Pamilya po yung inuunan niya. Pero alam niyo po yung trabaho niya. Opo. Sorry na yan. Ba't niyo po pinayagan? Eh, delikado po yung trabaho sir, niya. Sir, nasa OFW po kasi ako dati. Ah. Eh, siguro po, kailangan niya mabuhay yung pamilya, yung anak niya kasi. Wala na po sila. Pero alam niyo yung trabaho niya na siya po ay nagpagkita sa mga guests and then nilalabas siya. Hindi po. Ang alam po namin, entertainer po siya sa loob ng bar. Ah, entertainer. Opo, hindi po kasi siya nagsasalita sa amin o nagkukwento. Opo, opo. Tulad po nung sinabi ng mga kaibigan niya. Hindi although hindi naman lahat ng entertainer sa loob ng bar ay gumagawa ng kalokohan sa loob ng opo. Bar. Kasama yung mga customer, hindi naman lahat. Pero may mga insidente na yung mga... Na kailangan lang po talaga. Kailangan. May ginagawa
yung entertainer at saka yung customer, usually lumalabas sila. Ang tawag nun, bar fine. Opo. Eh di sa kanya, hindi pala siya, siya po pala ano yung... Opo, kasi sabi niya, dito po niya kailangan sayangan yung isang araw niya. Kailangan niya pong kumita. Okay. Kahit yung pambayad lang daw po ng ilaw. Opo. Sabi opo. Niya po. Eh, hindi naman po namin alam na mangyayari to. Opo, opo. Sana nga iba na lang, hindi na yung anak ko. Kasi breadwinner po na kailangan po ng tulong sa amin. Ilang taon po yung mga anak niya, ma'am? Grade 5 po, tsaka grade 1. Grade 5. Sobrang bait po niya, sir. Sige po, magbibigay po ako ng 30,000 para doon po sa utang niyo sa punerarya. At magbibigay po ako ng 100,000 bawat anak. So, 200,000 po ibibigay salamat ko. Salamat po na marami. Sariling pera ko po yun. Sige po. So, yung 30,000 ngayon po mismo, yung 200, mamaya-maya po, kumakantay kayo. Ito po, sir. Papadeliver ko rito. Marami salamat, sir. Walang anuman po, ma'am. Inintay lang po namin malibig yung anak namin para po makalakad kami ng maayos. Dapat opo. Po kasi kahapon pa po kami. Ang sabi ko, ililibing po muna yung anak po. Opo. Opo. Sige ma'am, punta kayo doon kay Odette. Para maayos na marami, po natin. Marami salamat. Thank you po. 30, opo. Nay, ito po yung pangako ko. Ito yung pera na nasa wallet ko. 30,000 po yan. And then yung pong 200, itinawag na po ng staff sa office. Papunta na po rito yung secretary ko sa office para mag-abot po ng 200,000. Okay? Maraming salamat. Sige ma'am. Sana po kayo paparo makatulong po yan. Pero ang pinaka-importante po rito, yung magkaroon po ng resolusyon yung pong kaso. At ako naman po yung malaking tiwala ko po kay Colonel Santos. Maraming salamat, sir. Walang anuman po, ma'am. Pang ilang anak po si Jennifer? Pangalawa? Ilan po bang anak nyo? Anim, sir. Tapos siya pong breadwinner? May asawa na po kasi. Ay, yung mga iba may asawa na. Okay. Ito pong si Jennifer, single man po. Opo. Ah, okay. Anong klaseng anak po siya? Mabait po, sir. Sobra. Una niya yung pamilya niya bago sarili niya. Pag sinabing pamilya niya, hindi lang yung dalawang anak niya. Ilan po, lahat po kami, sir. Kayong lahat? Opo, kahit yung mga pamangkin niya po. Ah, siya, pati mga pamangkin? Siya po nagpapaaral. Okay, bukod sa kanya mga anak na dalawa, pati yung kanyang mga pamangkin, pinapaaral niya, tapos pati kayo, tinutulungan niya. Ilan po yung mga sinusuportahan niya? Yung bunso ko po, tapos yung pamangkin ko, dalawa. Tapos yung mga anak, kapatid. Wala po yung mga pamangkin niya maliliit. So yung sa mga pang-araw-araw niyo po, ng mga pangailangan, siya rin po na po-provide noon? Opo. Okay. Gusto niyo po na manawagan doon po sa suspect na baka abuti ng konsensya, sumuko po siya, gusto niyo po manawagan? Kung sino man po yung guha sa anak nito, sana po kung saan na po lumabas para mabigyan ng ustisya yung anak ko. Makauha ka naman sa mga anak niya. Kahit tuli na lang. Sige po. Hindi po namin titigilan itong kaso hanggat hindi po makita o malaman kung sino talaga yung suspect hanggang sa siya po ay makasuhan kung sino man siya. So far, okay naman yung trabaho po ni Colonel Santos. Opo, sir. Sige po, kung ano po yung matutulong ko sa inyo, magpasabi lang po kayo kay Sherry o kay Odette. Okay? Maraming salamat po. Sige po. Nagkikiramay po ako ulit. Salamat. Gandang hapon po.